Good morning, guys. Oh, it's 5th day of home quarantine. Morning. Early walk sa Bukid. Manguha kami ng kasoy, cashew. Ang ganda na magstay sa Bukid, guys, para malayo sa mga tao, safe sa transmission ng coronavirus, kasi dito kami lang yung tao, so walang ibang tao. Dito na tabang natin. Mamoy! Moy! Say hi! Hi! Say hi si Popoy! Okay, guys. Our guide! Guys, my advice to stay at home and be safe as much as possible. Huwag kayong lumabas ng bahay, lalo na kung nasa yung bahay nyo ay malapit sa mga matataong lugar, or kung nasa city proper kayo, I suggest na stay at home na lang. Kaya kami, yung pamilya namin, we decided to go here sa aming bukid, kasi we believe na much safer dito, kasi wala masyadong tao, walang tao sa paligid, as in kami, bahay lang namin yung nandito, yung bahay kubo. And ipapakita ko sa inyo, mag-house tour tayo sa bahay kubo namin. Early morning, 6 AM. This is life sa probinsya, sa Bukid. Maaga pa, gigising, maagang tutulog, at maaga gumising. Sabi ni Papa, marami ng bunga yung kasoy, kaya kukuha kami ng buto ng kasoy, at yung laman ay prutas. So fruits is very important nowadays, kasi we need nutrients sa katawan natin to fight the virus. Sando nga lang ako. I'll see you guys later. What's up, guys? Tapos na kami mag-harvest, at tayo ay uuwi na dahil medyo mainit na, at medyo marami-rami naman yung nakuha naming mga kasoy.
Right, so we're here na sa aming bahay kubo. At Nanay nga inte. sweetie Talo pa manghod lang kuno na kayo imong set. Sando. Oh. Ito'y dumaan. Here sa mga puno-puno. Ang sarap amuhay sa bukid. Kato rito, apay bunga to rito. So, Chicken! It's better to stay here sa Bukid, guys, because may mga manok tayo at may mga gulay na magugulay. Ate, bakit sa inyo ang aming bahay kubo? And 3, 2, 1. Sneak picture! Whew. Nice ko to. Bahay kubo. What's up, guys? Ito na ang harvest namin kasoy. Tada!